Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan na magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Siyempre, higop muna tayo. Ikaw, hagay na St. George. Grabe. Sarap. Patola. Talbos ng sitaw. Ay na, naspak na rin George. Nagpapawisan ako pang Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.